Sinong nakahawak na sa inyo ng bagong 1000 peso bill mga body? Yung uh, polymer na inilabas ng ano ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So alam niyo na ba kung paano niyo pangangalagaan ito? Alam niyo na ba yung uh, guidelines para pag-ingatan ito? Yung mga hindi dapat gawin? So lumabas na sa social media yung mga dapat at hindi dapat gawin sa pera na to. Dahil uh, napakahalaga pala ng uh, ng purpose nito, At uh, syempre ipapakita natin dito yung mismong uh, pera dito tayo dumako sa ano sa post ni Sir Nick. Ayan, so ito na yung uh, isang mukha ng 1000 peso bill. So Supermado ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, then ang tagapangasiwa ng Bangko Sentral na si uh, Benjamin joke no ito po so ito naman yung kanyang nasa likod so napaka ano pala nito napaka sensitibo nitong na ano nito itong pera na to uh, at mamaya pag usapan natin isa-isahin natin yung mga hindi dapat gawin sa pera na to kung yung yung ibang mga uh, papel natin na pera ay nagagawa nating tupiin or ano man yung uh, kung ano man yung nakasanayan natin dito hindi pwede at ipapaliwanag din naman ng ano ng ng BSP or ipinaliwanag naman ng ng BSP kung bakit na ganito nga yung ano yung uh, mismong content ng pera na to no yung mismong ano yung ginamit na na material yung polymer okay so dumako tayo muna dito sa Philippine News Agency at ito ay noon pang uh, April 7, 2022 no inilabas So, ang sinasabi dito, the initial batch of the 1,000 peso polymer banknotes will be out this April 18. So, ibig sabihin, uh, may mga kababayan na tayo or maaaring ikaw na nanonood ay may hawak na nito. Kung ikaw ay sumweldo, maaaring pag-withdraw mo sa, ano, sa ATM or uh, sa banko, ito na yung ibinigay sa'yo, di ba? Yan po yung sinabi ni Governor Benjamin no At sinabi niya dito pa, and this will be initially through over the counter. Ayan. And maybe in 6 months time, you will see it in your ATM. So, ibig sabihin, hindi mo pa pala mawi-withdraw to sa ATM. Dahil, kailangan pang i-reconfigure yung ATM. Ano? You know, para makapag-withdraw ka dito. So, Jokno said the polymer banknotes will be issued alongside the 1,000 peso paper banknotes. Okay. So, may kasabay pala na ordinary mo. Uh, 1,000 peso paper you no? Know? He said, the use of polymer banknotes is better, ayan, compared to paper banknotes now amid the coronavirus disease 2019. Ayun. So may connection pala yun. Since the former can be sanitized easily with less risk of damage to the banknotes. Kasi nga, polymer yung kanyang uh, material na ginamit dito. So the BSP said, the design of the polymer banknote has the Philippine Eagle and the Sampaguita on the, of side, replacing the photos of national heroes Jose Abad Santos, Vicente Lim and Josepa, Llanes Escoda, and the two Bataha Reefs Natural Parks, South Sea Pearl, at yung Tinalak with design on the reverse side, the same as the current 1,000 peso paper bank note. So parehas, iba lang yung ginamit. Yung isa, karaniwan lang yung isa polymer. Ang sinabi ni, ano, ni Ambet Ocampo, ano, it is impossible for the BSW to erase history. Indeed, the central bank is really pushing through with a redesign to protect the integrity of our money. The 1,000 peso note is a natural target of forgers. Ayan. So, isa rin paraan yun pala. Kaya ginawa nila na ganito para maiwasan yung pagka-counterfeit. Uh, dun sa mga mahilig mameke ng pera may hihirapan na sila ngayon dahil sa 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 polymer yung dinamit at saka kaya nagpalabas din sila ng mga guidelines para mas maingatan at para hindi rin magaya, no? As the banknote with the highest denomination, the first line of defense against counterfeiting is a portrait in front of the bill. So, Corte said that the 1,000 peso polymer banknote security features have been designed using advanced technology to deter counterfeiting. Yun na, yun ang purpose pala. We would like to reiterate that there will be no demonetization of any currency during the governor's term. Balikan natin to mga body yan. Ito yung, uh, yung uh, bagong 1,000. Siguro naman nakahawak na kayo nito or meron na kayo na itago. Ngayon baka yung pagtatago nyo nakatupi. Nako. Ito po yung uh, ingatan po natin. Dahil may kaukulang multa dito. Okay. Ito na. Ito rin galing sa BSP. Uh, at ating isa-isahin yung mga dapat lang nagawin kung paano ingatan at yung mga hindi dapat ninyo na gawin dito sa uh, 1,000 peso polymer banknote. Okay, dun muna tayo sa dapat na pagtatago nito sa pitaka. Ayan, nakikita nyo dito sa first image. Kung tayo, nasanay tayo sa wallet natin na ganito. Ayan. So, threefold siya. Tapos, yung pera na ginagawa natin, nakatupi na siya. Na. Ito, ayan, nakatupi siyang ganyan. So, dito ngayon, sa bagong uh, 1,000 peso polymer banknote, dapat kapag in-store mo siya sa wallet mo ay nakaganito siya. Yan. Ganun po. Hindi kailangang itupi. Uh, yan po yung unang uh, nakalagay dito. Hindi po natin pwede na ganitohin. I-fold. Okay. So, next, keep them clean. So, soiled or dirty polymer banknotes may be wiped clean with a damp cloth. Their surface may also be cleaned with alcohol-based sanitizers. Ayun. So pwedeng gamitan ng alcohol-based sanitizers. Ito sinasabi dito, use your polymer banknotes as payment for goods and services. Do not hoard them nor buy or sell them at a higher price. Yan, ha? Tandaan nyo yan. So tatlo lang dito yung pwede nyo gawin. Yung pag-i-store nya na kailangan ay hindi siya nakatupi. Ito, Keep them clean at yung, use your polymer banknotes as payment for goods and services. Huwag daw natin ito ibagbenta sa mas malaking o mas mataas na halaga o ano man, itagaw nyo lang dyan. Tapos may bala kayo na iba. Yan. Gastusin ninyo. Kaya nga ano eh. Kaya nga, o oh, itago nyo sa banko. Oh. Pwede Siguro. Di ba? Okay. Ito naman yung mga hindi dapat nyo gawin sa mga 1,000 peso polymer banknotes nyo. Do not deface. Write on or mark the banknotes. So, minsan, nasanay tayo. Lalo na nung elementary. Natatandaan ko, yung mga pera, minsan, sinusulatan pa, no? Nilalagyan pa ng, ano, uh, wanted, uh, phone pal, tapos yung number. Kung ano-ano yung sinusulat. So, bawal, ha? Bawal. I I-respeto po natin. Ah, kasi po, ito'y parte ng ating, ano, ng ating uh, gobyerno. Do not excessively fold crease or crumple polymer banknotes, this could leave permanent fold marks. Okay? Huwag po natin kuyumusin. No? Ito pa. Do not tear, cut, or poke holes in polymer banknotes. So, minsan, pag marami na yung, yung ano natin, yung pera natin ini-stapler, ano, yung mga pagsasama-samahin kung depende sa denomination niya. No? So, hindi pwede. Hindi nyo pwedeng gupitin. Or minsan, dun sa doon sa lumang pera, may inaalis doon na maliit na plastic, no? So, wag, isa, isa kasi yan sa security feature ng mga pera. wag po natin gagawin yan kahit na doon sa ating mga lumang pera. Okay, next. Ayan, ha? Oh, wag i-stapler. Or, lagyan ng, or, pagsamasamahin sa pamamagitan ng rubber band. Ibig sabihin, uh, yung ano lang, yung papel lamang ang ibubungkos mo dyan ba? Diba? Yung sa sa mga bangko, hindi pwede yung rubber band or i-stapler mo para mapagsabasama lang. Next, ito, do not damage the clear windows, metallic features and other security features of the banknotes, okay? Yan po. Next, do not expose polymer banknotes to very high temperatures or place them near an open flames. Yan, tandaan po natin yan ha. Durat ayon dem baka gusto natin na magmukhang mag ano siya, magmukhang mag uh, bago, paplantyahin pa ninyo. So tandaan po natin, polymer po 'yan. Next, do not expose the polymer banknotes to strong or toxic chemicals such as muriatic acid or bleach. Nako, sigurado mawawala yung ano niyan, yung itsura niyan, ha? Mabobura 'yan. Okay? So yan po yung mga Uh, hindi dapat nating gawin doon sa ating bagong uh, 1000 peso polymer banknote okay tanda mo natin yan ngayon kung kayo ay gumawa ng alinman dito at kayo ay nahuli napatunayan na kayo yung mismong gumawa noon minsan kasi may mga nagte na video kung ano ano ginagawa eh di ba so kung kayo ay lalabag dito sa kautusan ng uh, BSP ng Bangko Sentral ng Pilipinas So, ito yung magiging multa ninyo. Oh. dahil sa sinira nyo yung isang libong piso, <laughs> magbabayad kayo ng 20,000 pesos. Oh. dahil lamang, dito nga ako, sa paglalagay daw ng stapler sa bagong 1,000 peso bill. Lahat ng mga nabanggit dito ay wag po nating gawin. Sumunod na lang po tayo kasi yan naman ay eh, para ano din eh, para din sa atin at saka iniiwasan din naman ng ating gobyerno yung katulad ng sinasabi na ano, yung counterfeiting kaya nga uh, dinagdagan nila yung security features tapos mahirap na talagang i-reproduce ano, mahirap ng PKN pa dahil nga doon sa sa kalidad ng pera. So sana po ay malinaw po sa inyo 'yan mga buddy. At yung ating susunod na pag-uusapan ay tungkol pa rin sa pera pero ano to, tungkol sa mga vlogger mga content creator na ginagamit yung kanilang social media account, Facebook man or YouTube, para tumulong, okay, para tumulong sa mga tao habang i -video nila. So, ano ba yung inyong opinion dyan sa mga ganon? Yung natawag na poverty porn. Yan po ating pag-uusapan sa susunod. Okay, basta tayo. Walang iwanan para sa bayan muli. Ito po si Iman Supremo. See you next time, mga badi.